Okay guys, dumating na yung in-order kong distributor cup from Lazada. Yan, distributor cup para sa ating 2E engine. So ito yung brand niya, YEC. So, made in Japan naman siya. Yan, so ito siya. Yan, kung naghahanap kayo ng ganitong distributor cup, kung balak nyo na rin palitan yung distributor cup ng 2E engine nyo, ipopost ko sa description yung link kung saan mabibili yung ganitong distributor cup. Yan. Made in Japan. Yan. And makita nyo dito may labeling din yung numbers para sa high tension wire, tsaka yung firing order nandyan din. So magpapalit na tayo ng distributor cup kasi yung sa luma nating distributor cup pudpud na tong mga to. So kailangan nating palitan. So ito yung distributor natin. So papalitan natin yan ng bago. For safety precautions pala, mas maganda kung tanggalin mo natin yung negative terminal sa battery natin para safe tayo. Bago nga pala kayo magpalit ng distributor cup, dapat kabisado nyo tong mga yung numbering ng high tension wires, no? So ito yung 1 yan. So pupunta yan, pag susundan nyo yan, dito siya pupunta yun, sa piston number 1. yan. So 1, 3, tapos 2, 4, itong nasa baba. Yan, so pwede nyong lagyan ng label. Yan, para pag binalik nyo sa distributor cup is tama pa rin yung pwesto ng mga high tension wires. So ito yung number 1. So ang firing order kasi ng 2E is 1, 3, 4, 2. So dapat pag binalik nyo yung high tension wires nyo sa distributor cup is nasa correct position siya para tama yung timing ng inyong firing order. So labelan ko lang yung sa akin. Ayan, so nilagyan ko na ng numbering para kung babalik ko na siya mamaya is hindi ako magkamali. Pero actually madali lang naman i-trace yan. Sundan nyo lang naman kung saan manggagaling yung high tension wire. So yung pinaka dulo is yun yung number 1. Okay guys, so install natin tong bago nating distributor cup. Okay guys, just make sure na na-install nyo ng tama yung inyong mga high tension wires. Okay, so start natin yung sakyan. Testing natin kung tama yung pagkakabalik ng wires and kung sa start yung ating engine. Ayan guys, so nag-start naman yung engine natin.